Alleluia, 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 Alleluia. Kayo'y di ko inulila, Babalik akong talaga, Mặc dù đôi lúc ngang ligaya, Alleluia, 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 A. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. Pagkaraan ng kaunting panahon pa, ako'y inyong makikita muli. Nag-usap-usap ang ilan sa mga alagad. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit niya sinabing kaunting panahon na lang at hindi na natin siya makikita at pagkaraan ng kaunti pang panahon ay makikita uli? Sabi pa niya, ay, sapagkat ako'y paroroon sa ama. Ano kaya ang ibig niyang sabihin ng kaunting panahon na lamang. Hindi natin maunawaan. Naramdaman ni Jesus na ibig nilang magtanong, kaya sinabi niya, Nagtatanungan kayo tungkol sa sinabi kong kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon, ako'y inyong makikita uli. Sinasabi ko sa inyo, Tatangis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Magtitigib kayo, matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga ginigiliw kong kapatid. Maligayang pagdating po sa pabansang dambana ni Jesus Nazareno ngayong Webes sa ika na linggo sa panahon ng Pasko ng Pagkabuhay. At talaga namang nakikinig ang Diyos sa ating panalangin. Tayo po ay pinadalan niya ng ulan uh, upang masog po kahit papano ang init na nararamdaman po natin Ipaabot po natin ng papuri natin sa Panginoon. Palakpakan po natin ang Jesus Nazareno. Sa totoo lamang po, napakadami pong mabuting balita na po pwede tayong mapulot ngayong araw na ito. Ngunit sa araw na ito, sa ating pagninilay, sa ating mga pagbasa, nais ko po kayong dalin sa isang mabuting balita na marahil nakakalimutan na po natin o marahil sana mapaalalahan ng tayo. Sa dulo po ng ating mabuting balita, tumugon si Jesus sa tanong ng mga alagad. Kayo ay tatangis at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sandibutan. Matitigib kayo sa kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan. Para sa Panginoon, mga minamahal na kadeboto, ang kagalakan ay hindi isang bagay na alanganeng dadating sa atin. Ngunit ang kagalakan, ang kasiyahan sa buhay na ito, ay tiyak na bagay sa Panginoon. Dapat mangyari. Hindi isang katotohanan sa buhay na, na maaaring pwedeng mangyari lang, pwedeng mawala. Hindi. Para sa Panginoon, ang kagalakan ay katiyakan sa, to, sa buhay na ito. Hindi man po natin lubos na alam talaga, pero ang mga alagad ay talaga, talaga naman din pong nalungkot at nagtangis nung si Jesus ay namatay sa krus. Kahit sila man po ay nagpiglasan sa kanika mga lugar, nagtago dahil sa takot pero alam naman po natin na bilang mga malalapit na alagad ni Yesus, nalungkot ang mga ito. Pero hindi natapos ang kwento sa pagiging malungkot. Hindi natapos ang kwento sa biyernes santo. Nagpatuloy ang kwento, nang makita nila si Yesus, ayan, naging masisaya silang mga tao. Marahil nagduda sila, sino ba itong nasa harapan namin? Isa ba itong multo? Isa ba itong kapitbahay? Isa ba itong manggagawa? Pero nung makilala nila si Jesus, naging totoo ang mga sinabi ni Jesus sa kaniyang mga huling habilin. matitigib kayo ng kalungkutan, ngunit ito'y magiging kagalakan. Hindi po sinabi ni Jesus na pupwede kayong maging maligaya kapag kayo ay natitigib ng kalungkutan. Hindi naman niya po sinabing, maaari kayong maging masaya pag kayo ay naging malungkot. Hindi. Naging totoo ang kanyang pangako na ang isang taong natitigib sa kalungkutan, nagiging masaya pagkatapos ng mga ito. At ito po muli ang mabuting balita sa, sa ating lahat. Madami po kasi ngayong mga salita o kaya mga tao na nagsasabi, kapag malungkot ka, sorry ka na lang. Kapag kami pinagdadaanan ka sa buhay mo, bahala ka dyan. Pinagdadaanan mo yan, ba't mo ko idadamay? Kapag ikaw ay umiiyak dahil sa bigat ng problema, ay eh umiyak ka ng umiyak hanggat maubos yang luha mo. Madami magsasabi, malungkot ako. At sasabihin sa'yo, anong pakialam ko? Hindi eh? malungkot ka. Ba't ka mandadamay? Madaming nagsasabi na mapakulamang mapaku tayo sa kalungkutan, sa luha, sa bigat ng buhay. Pero si Jesus na muling nabuhay ay nanangangako sa bawat isa. Katiyakan ang kagalakan, hindi alinlangan. Malungkot tayo ngayon, sa susunod magiging masaya po kayo. May mabigat po kayong pinagdadaanan. Maya, maya sa susunod na panahon, matapos ng ilang proseso, magiging magaan po iyan. May luha po sa inyong mga mata ngayon dahil sa bigat ng puso, dahil sa pagkabigo. Huwag po kayong mag-alala, pangako ni Jesus, hindi po kayo mapapakod yan. Hindi magiging alinlangan ang kagalakan magiging totoo ang kagalakan sa bawat isa at sa iyo. Mga kapatid, maging instrumento po tayo sa pagpapaalala sa bawat isa. Katiyakan ang kaligayahan sa Panginoon at sa piling ng bawat isa. Hindi tayo ginawa upang mapako sa ating luha, sa ating lungkot, sa ating pagkabago, sa ating pagkabagsak. Pinapaalala ni Yesus sa atin, gusto kitang maging masaya. Gusto kong hindi ka mapako sa kalungkutan. Matagib, matigib ka man sa kalungkutan, magiging kalgalakan yan sa buhay na ito.